Opisyal nang ipinroklama ng Commission on Elections o COMELEC si Attorney John Chan bilang bagong kinatawan ng Ako Bicol Party List kahapon November 12. Ayon sa kongresista, handa na siyang maglingkod sa Kongreso para sa mga Bicolano at ipagpatuloy ang legasiya ng partido. Sa kanyang formal na pag-upo, kanya raw na ibabahagi ang kanyang expertise sa renewable energy law, environmental law at ang matagal ng karanasan sa policy making at legislative assistance. Hopefully, ma-prove ko po na this next 2.5 years ay maganda po yung may bibigay po natin sa mga kababayan natin. Bukod dito, isusulong din ng kongresista ang pagpapalakas sa mental health support systems, lalo na para sa mga magulang na may mga anak na may espesyal na pangangailangan gaya ng autism at psychosocial disorders at disaster resilience and preparedness. Medyo unexpected naman yung nangyari na to. So, yung priority natin sa ngayon, syempre, is to continue what Ako Bicol has been doing regarding public service. And of course, yung mga tulong natin. As we can see right now, in Bicol, everyone's so active. The whole Ako Bicol team is very active in continuing our public service efforts, especially after the recent typhoon. Hangad umano ni Chan na sa loob ng 2.5 taon, magandang serbisyo ang kanyang maihatid sa mga Bicolano. Si Chan ay magiging katuwang din ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Garbin Jr. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.